Nay? Oh anak, pasok. May kasama ka pala? Opo, Nay. Si Lenny po, girlfriend ko. Hello po. Girlfriend? Kailan pa? Parang wala ka namang naingkukwentong girlfriend sa akin. Meron, Nay. Baka nakalimutan nyo lang. Matagal na kami ni Lenny, Nay. Ilang taon na din, kaya malabong hindi ko siya nabanggit sa inyo. Marahil nga. O siya, biglang sumakit ang ulo ko. Magpapahinga na ako, Art. May hapunan dyan sa mesa pero para sa'yo lang yan, ha? Hindi mo naman kasi sinabing may kasama ka. Okay lang, Huma. Kumain na kami ni Lenny. Tingnan mo nga naman. Kumain ka na? Aba, buti pala hindi kita hinintay. Kung nagkataon, namuti ang mga mata ko sa gutom tapos kumain ka na pala. Ay, makatulog na nga. Good night, Ma. Art, parang ayaw naman sa akin ng nanay mo. Di naman ako hinaharap kapag pumupunta ako sa inyo. Bago ka pa lang kasing nakikita. Kaya dapat, dalas-dalasan mo punta sa bahay para masanay sa'yo. Ganun ba yun? Oo, saka ganyan lang talaga si nanay. Ang totoo niyan, sa aming magkakapatid, wala naman kaming nakarelasyon na nagustuhan ng nanay ko eh. Tingin ko, naniniwala sa isang kasabihan si nanay. Kasabihan? Ano namang kasabihan yun? No spouse is good enough for one's child. Yung mga kapatid ko, kahit nangaayos na ng mga napangasawa, may naipipintas pa rin ng nanay. Talaga ba? Oo, Lenny. Pinagpapasensya na lang nila kasi matanda na ang nanay. Saka, nanay namin yan eh. Pinipili na lang naming mahalin araw-araw. Ay, kasama ko ulit si Lenny. Nandito siya oh, dinadalaw ka. Bakit naman ako dadalawin? Wala naman akong sakit. Hindi naman may sakit lang ang dinadalaw, Nay. Ay, nanay talaga. Good evening ho, Nay. Dinalhan ko ho kayo ng bibingka. Bawal sa akin yan. Ha? Kailan pa? Paborito mo yan, Nay ah. Ay, dati yun, hindi na ngayon. O siya, maiwan ko muna kayo. Gusto ko nang Aba. Sigurado ba kayong gusto niyo magpakasal? Opo, Inay. Matagal-tagal na din po kami magkasintahan. Isa pa, nagkakaedad na din po kami. Gusto na din namin lumagay sa tahimik. Aba ka lumagay sa gulo, aba Art. Hindi biro ang pag-aasawa ha. Sigurado ka ba dyan kay Lenny? Nay naman, anong klaseng tanong ho ba yan? Mahal na mahal ko po si Lenny at siya ang gusto kong makasama habang buhay. Art, kasal na natin sa 1 buwan. Saan tayo titira pagkatapos? Magrerenta muna ba tayo? Yun nga sana ang sasabihin ko sa'yo, Lenny. Pwede bang sa amin muna tayo tumira? Ha? Art naman, bakit sa inyo? Lenny, hindi ko maiwan ang nanay eh. Nakita mo naman, matanda na. Mahirap iwan ang walang kasama eh. Alam mo namang mula nung nag-migrate ang mga kapatid ko sa abroad, ako na ang kasama ng nanay sa bahay. Baka malungkot kapag iniwan ko. Pero Art... Lenny, please. Subukan muna natin. Kung talagang hindi ka komportable sa amin after some time, pag-isipan natin ulit. Please. Okay. Salamat, love. Kaya love na love kita eh. Napaka-understanding mo. Ang swerte-swerte ko talaga sa'yo. Nambola ka pa. Nay, papasok na po ako.
O mag-iingat ka anak ha. Teka, bakit lukot-lukot yung polo mo? Pinansya ba yan? Hindi naman ho planchado naman, Nay. Lukot art, tingnan mo oh. Ano ba namang klaseng plansyang ginawa dyan? Hubarin mo at papasadahan ko saglit. Nay, ako na ho. Ako na at hindi ka naman marunong. Ayan oh, lukot nga ang plansya mo. Ay, Diyos mio. Ay, napakainit sa labas. Ang daming tao sa palengke. Oh, bakit na ibang ayos itong figurine? Ay, ginilid ko ng kaunti, Nay, para mas maluwag. Aba, Lenny, ang pinakaayoko sa lahat, yung pinapakailaman ng ayos ng bahay ko. Tandaan mo, bahay ko ito. Ako ang masusunod sa kung anong ayos ang gusto ko. Sorry, Nay. Mabuti na yung nagkakaintindihan tayo. Ayoko nang pakialamera sa mga gamit ko dito. Han, happy 10th anniversary. Isang dekada na tayo. Masaya ka pa naman? Happy ka naman sa kung anong meron tayo? Oo naman. Wala naman noon hanggang ngayon. Isa lang naman ang wish. Ka na sa opisina? Opo, Nay. Mas maigi talagang umalis ng maaga para makaiwas sa traffic. May mantsa yung pantalon mo ha? Ano ba naman yan? Kung hindi lukot ang damit mo, may mantsa. Nay, nilabhan ko naman na ho ng paulit-ulit. Ayaw matanggal. Ganun ba? Kaya ba pinagpipilitan mong ipasuot sa anak ko kahit may mantsa, Lenny? Aba, sana, tinanong mo ako. Kapag ganyan, buhusan mo ng mainit na tubig at sabunin ng sabong pampaligo. Tanggal ang mantsa niyan. O anak, magpalit ka ng pantalon, lalaban ko yung suot mo at nang matanggal ang mantsa niyan. Ay... Hay, sa wakas, nagising din ang mahal na Reyna. Gising ba ng babaeng may asawa yan? Good morning, Nay. Hoy, Lenny. Si Art ang aga-aga gumising para magtrabaho. Hindi mo man lang pinagluto ng almusal? Nay, tinanong ko naman ho yung asawa ko kung anong gusto niyang agahan. Ang sabi ho niya, kakainin niya yung tirang adobo kaya... Hindi ko na ho pinagluto. Siyempre magtsatsaga sa tira. Tulog ka pa eh. Ay, makapagwalis na nga sa labas. Sige amiga. Grabe ang mga balita mo ha. Sagap na sagap mo talaga mga juiciest chika dito sa barangay. Papasok muna ako at maalinsangan na.
makainom ng malamig na tubig. Tingnan mo nga naman. Abay, kay sarap-sarap ng pagkakahilata mo dyan sa sofa, Lenny, ha? Nay, nagpapahinga lang po ako sandali. Ikakatapos ko lang pong maglaba. Nagpapahinga ka na. Tapos ka na sa mga gawaing bahay, Lenny? Yung banyo, nalinis mo na ba? Yung kusina, nawalisan na. Ang dami pang kailangang gawin, Lenny. Habang yung anak ko, maghapong nagtatrabaho, ikaw, pahila-hilata lang dyan. Sige ho, Nay. Lilinisin ko na ho yung banyo. Abay, dapat. Kailangan pa bang i-memorize yan? O anak, dumating ka na pala. Kumain ka na ba? Hindi pa po, Nay. Tara, kain na po tayo. Tawagin ko lang po si Lenny sa kwarto. Mabuti pa nga gisingin mo na. Maghapong tulog yan eh. Hindi lumalabas sa kwarto. Ganun ho ba? Sige, Nay, puntahan ko muna para sabay-sabay na tayo maghapunan. Wow! Ang sarap ng binugoong baboy Lasang-lasa yung katas ng hinog na kamatis. Luto mo, Lenny? Ano? Anong luto ni Lenny? Ako ang nagluto niyan. Alam kong paborito mo yan. Hindi naman alam lutuin ni Lenny yan eh. Well, wala naman siyang halos alam lutuin. Magprito nga lang, madalas sunog pa. Nay, baka pwede niyo akong turuan. Aba, bakit kita tuturuan? Doon ka sa nanay mo magpaturo. Secret recipe ko yung binagoong ang baboy ko. Bay tinuro pa yan ng nanay ko. Kung gusto mo, gumawa ka ng sariling version mo. Pwede naman. Oo nga, love. Sigurado magiging paborito ko din yun. Sige, Art. Minsan, susubukan ko para... Pasok amiga. Ipasok mo na yung tsinelas mo. Ay, sige. Ipapagpag ko na lang ng mabuti. Si Art, pumasok na. Ay, kanina pa. Yung Reyna, kakagising lang. Ikaw talaga, amiga. Hanggang ngayon ba naman? Hindi mo pa din matanggap si Lenny. Paano matatanggap kung umasta akala mo siya ang may-ari ng bahay? Talaga ba? Iba din pala yung si Lenny, ano? Teka muna. Kailan ba mabubuntis yan Kay tagal na nilang kasal ni Art. Pero hanggang ngayon, wala ka pa ding apo. Ewan ko ba dyan? Paano mabubuntis ang taba-taba? Saan palulugar ang bata? Ako ba? Baka naman kalahati na lang ng matres Baka nga kasi yung kalahati natabunan ng taba. Talaga, Mika? Oh, Lenny! Kanina ka pa ba dyan? Kakagaling lang ni Vering dito, pinag-uusapan ka namin. Mukha nga ho. May sinasabi ka ba, Lenny? Wala ho. Kailan mo ba kasi balak bigyan ng anak si Art? Subukan naman ho, Nay. Wala pa ho Alagaan mo kasi ang sarili mo nang mabuntis ka. Aba, wala ka nang ang trabaho, nandito ka lang sa bahay. Hindi ka pa mabuntis-buntis? Nay, gusto ko naman din hong magkaanak na. Kaya lang, di pa ho binibigay sa aming mag-asawa Sus! Baka naman ayaw mo talaga. Baka naman ayaw mo lang mag-alaga ng bata. Hindi ho, Nay. Nay, maiwan ko muna kayo titiklupin ko lang ho yung mga... Bakit para malungkot ka?
Promise? Pinky promise. Oh, saan mo naman napulot yung pinky promise na yan? Narinig ko lang sa mga bata sa labas. Halika nga dito. Tara na, subukan na rin natin gumawa ng bata. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!